imisyan niya nga ng pabulan karingang gasentro. Kaya ba minisyon da kung pabulan karisentro. Kaya tampa magmisyon ko nga itana, big-regular na ako nandinikil. Kabilugan, sentro, king. Lentangin panahon, meragol ingupaya na ni nga pang gino, di nga na ako at ilungan state. Dera na ako state, di nga na ako. Kaya ang pangaros ko state ito, ulit nga ng medium na ako, kaya ako na magserbisyo ka rin. Kaya ta sentrura ka rin. Tungkol ka rin manamdaman. Manibat ka nito, lipong ko na rin kaya akong medium Kenny, enak may ka lang. Kaya pangayatyo ko ka rin, inyang datang yung oras, adwa ko sigurong banwa ka no, yung banwa. Sabi na nga po nga go. Pakisabi kong mayab kaya ka nga no, ikayong misusuyo nga no, muli na kayo. Talanan nening sibol nga no, dakal ko payagos, imprimerong kaya nga na sibol, ano nga pong go ipayagos siya. Karas kaya ni Kindabo ay kimbikal, ako na linuklo, o gama ko na eh. Karing pagdirkil na ako pin, makanyang kumigsimula itong. Dengan gama ng daman, ang gaking meging balitaya ilagyo ko. Kapasidad beyakit, dengan gama sakit, betatambak la kisentro. Lugod na ni nga pong ginong, kaya tampet sa nga ita, alang masakit, alinual, ang masakit. Cancer, at yung pag-medium, ka na ganang sakit. Di kila pula. Ang gakimping, mera kala rin medium kanya, ana nga po ako, ipayagos may sibol mamantukan. Ulen ta ka rin manayang kaladwa ka rin. Dengan ganga kakitsungenin tao ken, ako nga yung leader ken. Makanya ni kasalpan kaya. Andot bengi, alantok ng ing serbisyo. Eko penandaman, ing kapagaran, ang gaking inyang pera kang norin, talasalpan tayo, misyon na kami. Urin, pakakalari, titik dolar ang sentro. Ang yan, ela masyadong maragol. Hindi, yung istorya pa ni Takim Viejo, istong kaibat kong magtindang gatas, dulong na ako yung paranglay. Manusuko, didakang ken tren, na nagagawa ko, pa magsakripisyo. Istong oras kong dikil, ay dikesento. Nung misan, pati nga po, makalkulupok kelkulukan, binungkundan mo. Di masakit ang tila mo mano kagin mong bud mo. Sasara ke sentro, liwas ka rin masakit. Di gabinetis, tito ka ng apong ago, mo namang kaganaka. Binatili la naman, ang gaking miyong lajeng kasalpantayan. 1947, mega chat na ako ken. Ang gangeli, pepayali ka rin masakit. Ni meto nga pera, ko kinama. Kawan may katungkulang kinapin. Yapin nga akong ginuhin. Dengga nga na ko rin. Era kalakuan, adakurakan da ka rin tao. Era kalakuan, abus-abus ka nakit da rin tao. Masakit na rin medyo ito. Masakit ang medyo mo, sacrifice mo yung sarili mo. Aduam no pinapong din nung makanalo mo nga gawin tungkulan mo. Ibiyan na. Ganit, tamburin mo i-produce, kaya katungkulan mo. Sinali mong kaset na malagong mga ito. Kaya ba ko ito? Ang gaking sinulong. Mga yan. Adjuke ka. At saka alakang pipilinan na tao. Kaya ka mabiling tao. Kaya ka pa importansya ka rin makwarta. Halimbawa, purira kandilan. Kaya pakanda, istorita. At yung kandikilan, makalunis yun. Magpalwag ka. Ibatan mo. Gusto din namin lagi yung kiyang maler.
kuta mo. No ka rin yung masakit. Tulak mo na rin. Ala kang isipan, lungait ng kumayap yan. Dahil sangip yan ang panuro ni nga kong gano'n. Irang makasulong kayong yan. Netso kayo ng punan. Ang kaya nanay mo, Abramo mo. Gampi patay yung misawa. Na nga ko, yakong tikman to. Dalawan mo eh. Akakit mo kaya kung tela patsara ka rin medyo na. Nung nanita sa lunan ng panulog. Akakit mo. Isang mapagpala at masayang umaga po sa ating lahat. Mahigit 5 dekada na po ang lumipas mula nang itatag ang ating lunduyang Cebu Tagumpay Bien sa isang matibay na pundasyon. Marami ng mga pagsubok ang ating pinagdaanan, mga halakhak at tuwa na pinagsaluhan at mga tagumpay na ipinagdiwang na siyang mga naging kasangkapan kung bakit lalong tumatag ang ating pananampalataya. Ilang taon na po ang lumipas mula nang dumating ang malaking pagsubok sa ating buhay. Maraming nayanig ang kani-kanilang pananampalataya at marami din namang nagbalik loob at natutong tumawag o maniwala sa ating Diyos. Nakakalungkot man pong isipin na sa ilang taon naming pagdiriwang ng aming anibersaryo ay hindi namin kayo nakakasama. Ngunit ngayon, ay nalulugod po kami at natutuwa dahil sa aming muling pagdiriwang ay tayo ay nagkasama-sama at nagkaisa. Pinaglayo man po tayo ng distansya, ngunit pinagsama naman tayo ng ating impluensya. Kung kaya't, welcome to the 52nd anniversary of Centro Cebu Tagumpay Bien. Tumayo po tayong lahat at sabay-sabay nating awitin ang iwagayway na pangungunahan ng mga STNB choir na susundan po ng pagbasa ng San Juan 17 na pangungunahan ng mga munting kabataan, Hermana Riana Anunciacion at Hermana Ashley Nicole Macapagal, na susundan naman po ng doktrina ng Espiritismo sa pangunguna ni Hermano Denmark David at susundan ng isang panalangin sa pangunguna ni Hermano Edgar Dungka.
ang panalangin ni Jesus sa kanyang mga alagad. Ang mga bagay na ito ay sinalita ni Jesus. At sa pagtingala ng kanyang mga mata sa langit ay sinabi niya, Ama, dumating na ang oras, balhatiin mo ang iyong anak upang ikaw ay luwalhatiin ng anak. Gaya ng ibinigay mo sa kanya ang kapamahalaan sa lahat ng laman upang bigyan niya ng buhay na walang hanggan ang lahat ng ibinigay mo sa kanya. At ito ang buhay na walang hanggan, na ikaw ay makilala nila na iisang Diyos na tunay at siyang iyong sinugo sa mga tuwid bagay sa Kristo. Niluwalhati kita sa lupa, pagkaganap ko ng gawa na ipinagawa mo sa akin. At ngayon, Ama, luwalhatiin mo ako sa iyo rin ng kaluwalhati ang aking tinamo sa iyo bago ang sanglibutan ay naging gayon. Ipinahayag ko ang iyong pangalan sa mga tao na ibinigay mo sa akin mula sa sanglibutan. Sila'y iyo at sila'y binantayan mo sa akin. At sila'y ibinigay mo sa akin at tinupad nila ang iyong salita. Ngayon ay nangakilala nila na ang lahat ng mga bagay na sa akin na ibinigay mo ay mula sa iyo. Sapagkat ang mga salitang sa akin na ibinigay mo ay ibinigay ko sa kanila at kanilang tinanggap at nakakilala nilang tunay na nagbuhat ako sa iyo at nagsipaniwalang ikaw ang nagsugo sa akin. Hindi ang sanglibutan ang idinadalangin ko, kundi ang mga sa akin na ibinigay mo sapagkat sila'y iyo. At ang lahat ng mga bagay ay iyo, at ang mga iyo ay akin, at ako'y lumuluwalhati sa kanila. At wala na ako sa sanglibutan, at ang mga ito ay nasa sanglibutan, at ako'y paririyan sa iyo. Amang banal, ingatan mo sila sa iyong pangalan. Yaong mga ibinigay mo sa akin, upang sila'y maging isa, na gaya naman natin. Samantalang ako'y sumasa kanila, ay iningatan ko sila sa iyong pangalan. Yaong mga ibinigay mo sa akin, at sila'y binantayan ko, at isa man sa kanila'y walang napahamak, kundi ang anak ng kapahamakan, upang matupad ang kasulatan. Ngunit ngayon ay napaririyan ako sa iyo, at sinasalita ko ang mga bagay na ito sa sanglibutan, upang sila'y magtamo ng aking kagalakang ganap sa kanila rin. Ibinigay ko sa kanila ang iyong salita, at kinapuotan sila ng sanglibutan, sapagkat hindi sila taga-sanglibutan, gaya ko naman na hindi taga-sanglibutan. Hindi ko idinadalangin na alisin mo sila sa sanglibutan, kundi ingatan mo sila mula sa masama. Hindi sila taga-sanglibutan, na gaya ko naman na hindi taga-sanglibutan. Pakabanalin mo sila sa katotohanan. Ang salita mo'y katotohanan. Kung paano ako iyong sinugo sa sanglibutan, sila'y gayon ding sinusugo ko sa sanglibutan. At dahil sa kanila'y pinabanal ko ang aking sarili, upang sila naman ay magpakabanal sa katotohanan. Hindi lamang sila ang idinadalangin ko, kundi sila rin naman ng mga nagsisimpalataya sa akin sa pamamagitan ng kanilang salita. Upang silang lahat ay maging isa, na gaya mo, Ama, sa akin at ako'y sa iyo, na sila nama'y sumaatin, upang ang sanglibutan ay sumampalataya na ako'y sinugo mo. At ang kaluwalhatiang sa akin binigay mo ay ibinigay ko sa kanila, upang sila'y maging isa na gaya naman natin na iisa. Ako'y sa kanila at ikaw ay sa akin, upang sila'y malubos sa pagkakaisa, upang makilala ng sanglibutan na ikaw ang sa akin ay nagsugo at sila'y iyong inibig, na gaya ko na inibig mo. Ama, yaong mga ibinigay mo sa akin ay ibig ko kung saan ako naroroon. Sila naman ay dumuong kasama ko upang makita nila ang kaluwalhatian ko na ibinigay mo sa akin, sapagkat ako'y iyong inibig bago natatag ang sanglibutan. O Mang Banal, hindi ka nakikilala ng sanglibutan, ngunit nakikilala kita, at nakikilala ng mga ito na ikaw ang nagsugo sa akin. At ipinakilala ko sa kanila ang iyong pangalan,
at ipakikilala ko upang ang pag-ibig na sa akin ay iniibig mo ay mapa sa kanila at ako'y sa kanila. Manalangin tama po. Banal na maipaya kaya kami pa. Wala pong pupus pong ligayang napigalog mong sikanan at persa kimbawat niyatong pukyakan. Ginoo, salamat po king kinabukas ay ningat mo kami. Salamat po king kayabangan ti at dingin mo po ang sikanan. Bangkan takingal to pong bukas. Makanyang kami pang makarap at makagawa ka rin pong kulang at kalipukyakan. Ginoo, pasibayo, already po din kaya kaming mabilang pengari. Ayat siya pa kindase pagkeran, ayat siya king kayabe miking kaurasan iti. Asana po pa, di na mula pang sanang sikan ng pong persa bang kanita king aldo pong napon. Bang kanita makanyam la papusa na nga kayabe. Waman po Ginoong Diyos at limang po nga taroking karelang diapatan nunay. Agawami pa po sana bilang kami nga anak daw. Ginoo, king oras di dinatangya po yung metong po kasiyaan. Asana makanyang kasanang marimunan manang tabi at durula pa din paralan. Bang kanita, makanyang ipang po nga kamtan itanggang buring. Ginoo, pasibayo rin po din kaya kaming pinili mo ka rin dakal. Matwaya mo ano bayo, dagdagan mo lang sikalan ng pong persa. Bang kanita diatang karelang tungkulan at obligasyon, makanyang dangayat at kingkakang ngarapan. Pagi panalangin ko lamang naman po, Ginoong Diyos, diata kong kapatat bing memandaywan. Nung makananula pong meko payapa at magbalik lang payapa. At sana datang maning panawat at biya-biya kami. Metong lamang naman po sanang pundasyon ng kasalpatayanan. Pati panalangin ko lamang ng po din kaya kaming pengari, amalaot, amikistagong king kawarasan iti. Nung makananula pong etad mong payapa iti. Atad mo lamang ng po sanang payapa, karing kubo datok ng pasibay ng Diyos. Ngini po Ginoo, alang dakala salamat. Sana king oras ti bendisyon na mo kami ng po. Patingking kaya kami nyato. Indakining nyato at ilawot mo kaya kami. Lalo na pa yung biglang kamatayan. Ngayon sa una, gera at ayun. Eme po sana nga kamtan. Itanggang paninamnam kita. Makanya man po yung kaya kaming aslaganan po ang nalbugan din ni Diyos. Salamat po kareng yatad mong banal ay misay. Asana deting baling deti na po sana nga tangal. Ginoo, ako na po pupus asalat-salat din ka na akong nga doon ikay po bali po lalaman natin ka na akong puso. Basta kami po at kami po kaya kakingal do po mbeni. Mo kami po paborin bang kanta din kaya kaming tungkulan, ayarin mo pong po pa. Yan nasa Ginoo, maya pong abang po kaya kayo. Maikling pagpapaliwanag sa samanay ng Espiritismo. Ang Espiritismo ay karunungang ukol sa uri, simula at patungtungan ng Espiritu at sa pagkikipag-ugnayan daigdigan nakikita sa daigdigan hindi nakikita sa pamagitan ng talaytayan o medyo. Patungo sa Diyos sa pamagitan ng karunungan at pag-ibig. Sa labas ng kawang gawa ay walang kaligtasan. Meron lamang isang Diyos na walang hangganan, di nagbabago, makapangyarihan sa lahat, makatarungan at puspos ng pag-ibig. Ang lahat ng tao ay pantay-pantay at magkakapatid sa mata ng Diyos. Ang batas ng Diyos ang sumasakop sa lahat ng bagay, sa bawat pangyayari, at umayon dito ay siyang tunay na reliyon. Ang tao ay may pansariling pananagutan sa lahat at
bawat paggawa niya, mabuti man o masama. Ang pag-ibig sa Diyos at sa kapwa ay siyang pinakadakila at pinakamataas na katuroan. Ang Espiritu ng pansamantalang nagkatawang laman o tao na siyang kasangkapan sa kanyang pagkasulong. Mananatili ang sariling pagkatao o ang kinan ng Espiritu pagkatapos ng tinatawag na kamatayan. Ang pagsulong tungo sa kasakdalan o kabanalan ng Espiritu ay bukas lagi na sa lahat at bawat tao. Ang pagkikipag-ugnayan sa mga banal o mataas na Espiritu, kabatlayan sa mga tao ay siyang isang katotohanan na napatunayan na ng mahabang panahon. Ang mga kaloob o biyaya sa paggagamot at pangitain sa nasusulat sa Biblia ay may kabanalan na ipinakikila ng medium. Upang lubos po ninyong maramdaman ang mainit naming pagtanggap, pakinggan po natin ang Vice President ng Cebu Tagumpay Bie, Hermano Reynaldo Liwanag para sa kanyang opening remarks. Una po sa lahat, una sa Panginoon at sa ating mga magulang at mga kapatid, magandang umaga po sa inyong lahat. Kami po'y nagagalak at natutuwa. Palibhasa ay mahabang panahon na hindi tayo nagsasama, hindi tayo nagkita-kita. Sa hawat pagmamahal ng ating Panginoon, sa oras na ito, tayo po mula kagabi ay nagsama-sama tayo. Malayo at malapit, magkakaisa ngayong oras na ito. Maraming salamat po ulit. Inuulit ko sa inyo, kahit anong pagsubok na dumating sa ating buhay, hanggang ngayon nakatayo tayong matatag at matibay sa ating pananampalataya. Hindi yadlang ang kahirapan, hindi yadlang ang dumahan na pagsubok sa ating buhay ang pandemya. Bagkus lalo tayong tumibay sa ating pananampalataya, lalo tayong nagkakaisa sa bawat isa sa atin. Ngayon po sa aming pasasalamat, sa 52 anibersaryo namin, kami po'y natutuwa, kasama namin kayo sa oras na ito. Kaya po, nagpapasalamat kami sa inyong lahat, sa aming mga kapatid, at magulang na dumating iba-ibang sentro. Sana po, tayong lahat ay matitignan natin ng Panginoon ang ating pasasalamat nito, tatanggapin niyang buo ang ating pasasalamat sa ating anibersaryong ito. Kaya po kami, inuulit ko, palibhasa ay hindi ko gamat ang Tagalog, no po, pasensya na kayo. Napilit po ako na mag-Tagalog para yung iba maintindihan nila. Kaya po, pasensya na kayo. Kaya po ang sinasabi ko ngayon, sana lahat ng dumating dito at kasama nagkaisa sa aming pasasalamat, sana po babalik ay atid kayuli ng Panginoon sa inyong mga sarasariling bahay para sa araw na darating tayong muli magkasama-sama sa ating pasasalamat bawat lunduyan na nating ginagalawan. Alam ko po, tayong lahat ay naniniwala sa ating Panginoon. Mahal tayo ng ating Panginoon, kaya po ang ating tungkulin, gawin nating buo, walang pagkukunwari sa ating mga sarili. Alam ko naman po na tayong lahat ay nagkakaisa. Muli po, maraming salamat po sa inyong pagdalo at pagkaisa sa aming pasasalamat ng Cebu Tagumpay ng Buhay. Maraming salamat po. Magandang umaga sa inyong lahat. Maraming salamat po. Tumayo po tayong lahat at sabay-sabay po nating awitin ang awiting pang-espiritu sa pangunguna po ng STNB Choir na susundan ng spiritual communication at ang gaganap sa kanyang tungkulin, Hermana Corazon Garcia, na susundan ni Hermana Hilda Sanchez.
nigewayo king pamite ponyo at miya beya bela dingke kong sarili ingko lamke koyo ing mayop kungoro sabla tanggapan iyo miyaya liwang balen onge niyatiyo king bakong makiabe ikong sablang atiyo king pasalamat no sebol ayatiyo ngeninong makaniyan king po ngayatiyo ante naningya ko ing meging pamuklatiyo keng anibersaryo ngeni gagawa niyo ikong sabla solo matke kayo sablang mo anong kulon na sipol ako rinan o yan me batiyoyo aking biye iyo din natang iting po salamat kung gagawan ang gaman kapilon mo na tilikongan king metong alugod ang negewayo ang gamon kapilon o sablang desan ko itiyot mabatiyo king balang katawo king ating kabias nun bang tigawan yu lawen yu tumasdan ngeni dingle karon king mino ng aldo eyu sa kalingwan ding pa magsikap ding matuwang menong kulan ay timitaguyod kasal pantayanan king ulining napon balen waikit mo bundok nening tabor mino ng pansagyo dapot kingolido deting pengareyo totong mibabata bangtong kolgawano ngeni ot ikityo ampong abatiyawo
aking ulinamorin kasal pantayanan tagumpeking biye iti ikitiyengan itang sakripisyo at pibabatan karela yang gewaing ka pagkumbaban kani tameyakit kekong atangalan walawen yung eni engke kong gagawan ngening iko ang linto bunga rang atiyo pagsikapan yu sa kingal do bukasyo tuneng mi babata laring sarilayo at metong mo'ng takbang king pa manggaloyo bangking aldo bukas kekong abatiyawan ing lalong panyolong kasal pantayanan bang lalong miyunlat managumpelangan dengke kong sarili mi batakongan ngeninong makanyan king pa ngayat ko pupugayan ko ngan dating sariliyo ang gading atiyong aliwang lugalyo penwa na naning Diyos at meging puwersayo ang gaman kapilan waye kotutok ng esasawa bilangin ta uninuman king paman yapatiyo banal yung tungkulan ora pa naning Diyos yabe kongan alasang malakuan metong manke kayo oling metong yamoing lugod naning Ginoo nung makananusang liguran da kaya makanyan mo naman meka kalagad ko ang gamon kapilan waye kotutok ng miyaya liwang balen king pa maglakbayan king ba kayong sebal akarinan bangking pa salamat miyo
bekongan wa pining bilin ko kekong ang kangatiyo nung eyo kelingwan ding ka kung amano nga kuketang napon dewang keke kayo at megpenpenyamo ingasa kitning yato mimingat yaing kakungadwan ikong sabla onge nidaramdam ulinge kutula kengke kong panhiyatang eko ibiyeti duwang dengke kong kailangan kasal pontayanon king bang magluwed kayo kasal pontayanon king bang lalong tikdo kasal pontayanon magtapat na kayo ulinging katutuan at iyo neke kayo ngeninong makanyo neke kabukuran ing meso bingoros king ka kung panayatang dapat ba yulisyo banal yung harapan dalong dako king Dios miyabe yabe tangan papanatilyan nyo din kekong sariling makaluklok king bang malyaring alang mababalisa ke kayo metong man iduko ding balang kanwan at aduan yu king mayupayang kinang Diyos itang sablang buri ampon kailangan na ning tao ban iti ibiyeyo king mayupaya king banal ng harapan ang tinaningeni atiku sipin yu Ginoo ko at Diyos da ding sablang tu paabe kulo king bang iti makiabelo sibol king pa salamat na mo na pong aduan ko ding sablange nitetakan mo manong kulon king sibol ko lalong ibiye meng lagad mo patno ba hiyan mo ngan Ginoo ko king lakbayan dangan aldot be
tiyo oreni ding kawan ginuko si bulmiglakbayan ke kapuyin ko ako nga doon sa blabende siyanan mo ngan ang gana ring at iyo miglakbe aliwang lugalo patnube po iyang ibiyemo banking bukas lamaminto miyabeya belangon ginuko king pa manuparan ginobende siyanan mo ngan dening sablang manungkulan ang gana ding membro ginuko ang eniyatiyo ipagkalam mo po Ginoo bie at pagkabie po'y bie mo mabagsik o sakit ginuko karelay lawot mo biglang kamatayan Ginoo adwan kot ilesya mo ding sablang kawan ko ginukoing patnube ibiyemo ang kasanang wakas Ginoo miyabe-yabe lang anak mo yon nasa ginuko ibiyemeng lunos mo kareneng sablang anak mo maging kapayapan lapo yon asing bendesyon ginuko karelay biyemo ding sablakete dinalo ing patnube kuyabeyo wakasan o sibol at ragulan itimangga man kapilan yakong sube beke kongan salamat salamat oh
sablapan wanang dakongan kingke kong pa manuparan wapinat ko tutok ng hanggang ye akwa itiat dasan king biyeyu itanggang sablang bureyo kasal pantayanan keko ngeninong mo kaniyan o sablang ka kung desan emigago nakakongan kingke kong pa maglakbayan yakoing abeyu wo at kawangan da kayo kimbang lalo kong maminto karing bukas ding bukas yu ing kakong pantauli o sablang tungkol atiyo sebal pako tandanan mo at epayan ingakit iyo tagumpe king beye king bukas lalo atakit iye nung ding puso tutong atiyo king ginong Diyos makiabe ko ing kakong salamat o balen mi babatakungan mapagkumbabasang dakal banging mana kekayungan adiosing bendasyon o sabla lalaganap kayan de sadampo pang de natang ing salamat yetanggapan senoyo ke kayo king semulaya ko ingabeyu hanggang wa at ko apostol san
lininisyo dingke kong kaladwa. King kapamilatana ningke kong kapamintuan. King lugod ay akukupas. Ay kayong mikakapatad. Mikakalugod kayo, king metong at metong, king puso yu, king atin katapatan. King kalam, ampon ning upaya, king lagyo ng Kristo, talambong ko kaya kong sabla. Bidatok ng ganap, sa karingbalang puso yu, at kaisipan ikonangan. King lagyo na ningginu maya pa oras kaya konangan. Balen na magpasalamat king kaya kang pangatiyo pugayan da ka. King makaba mong lekaran king angga king panahonay ti at yu ka pa makatalaka dayatin tetagan. Mananasanapin hangga king manggay sad-sad mo iti. Ating sibol kapilan man e mamala. Huling ding kapatad yung mau bangatin lang mariaring inuman king karelang pangatiyo. King koping pangatiyo hana kamagaral king eskwelahan ning biye. Hanung makananong dimdamyupin ning haralang pongtoro. Dimdamyepin ning tikyan ko nung makananong sinabi na. Hing katapatan niyo king kasalpantayanan makanyanyong malyaring papanatilian iko nangan. At nung makananupin ding kautusan ning Diyos ilang malyaring maging sulu karingke kong balanggi. Huling kapamilatan dapin ding kautusan na reti at yuko ken. Banggawan nyo lahat daptan king kekoping pamagobra king lagyo ng Kristo. Hanyapin nung makananong dela kung bunga dayamano kaya kayo. King akakit na ing lininisyo ring kekong kaladwa, king kapamilatanan ning kekong kapamintuan. King lugod ay kukupas. Nung makananong kautusan ng Diyos, hing lugod, king kekong pangatiyo, iting maragul ng mumunang diling kautusan aparapat na kaya kayong tao. Hanyapin sa iko nangan may gitiyeng hagaway ti. Huling at yun ako ken mayaus kayo. Banitipin daptan nyo la ding kautusan ng Kristo. Iti hanapin mo muna yung lugod. Daptan niya iti pamyeye karing kapatad yung mangailangan. Hidagolyo king kekong puso iting lugod. Di na niyong katawan king kekong pangatiyo. Heya mo pin bukod lulwal king kekong pakakak nune pa naman daptan niya. King kapamilatan anitang pamanyapat mayap. Ning kekang kapatad amay kailangan may gugulutan. Nanuman sanang oras sa puntalana ka king kekang pibale-bale iti mo sasabyan ning bengi na. Nune nung nanusay tang kayang pamangailangan makanyan mong ibye. Kanitapin, may karapat kang lugod, king kekang kapatad. Nung makananupin, iti at yun na kayo, king katutuan. Manatiling ganap, ing katutuan, king kekong puso. Kagum na
ning katapatan king pusuyo, king kekong kasalpantayanan. Tunay lugod, ananing ka kung ama nung minunang dinuwang kaya kayo. Lugod king pusong atin katapatan. Makaniyan pining Diyos, pagkalubna, kaya kayo'y sablang lugod na. Babiena ing sablang pamangailanganan niyo iko nangan. Hanyay kong tao, kailangan mo naman, ingablasyo kaniti, ing daptan yung mayap ka rin kekong kapatad. Huling itipin, ing dadaptanan ning lugod ning Diyos kaya kayo, eyo ablasan kayo. Huling itipin, mablas kayo, karing kalupa yung tao. At kanitapin sa sabyana, heyo kayagewa, heking kalupa yung tao, nunemurin king Diyos, karin yu depataniti. Dapat, nung makananong dumalan mo karing tao, ing lugod, agagawa niyo. Iti nung makananong maging simbulularing kapatadiyo, bakopin makagawang mayap, ay ngutos na ning Diyos, kaya ko nangan. Iyo sapag kay titi. Malating bagay depatan mong lugod king kekang kapatad nga na mo kaya gewa no ne kanako aning amano ng Kristo. At nung makananong pepay numeng metong adano mabaso yung kekang kapatad. Iti metong neng pamanya patmaya. Anyasa di nga mano ang pon kabias nun. Parati lang midadala kaya kayo. Gang balik-balik laring katuruan, dapat sa makanyanyong may gitpin akilalam po nga rapat, anak na ning Ginoo. Uling iti, iko nangan, kingke kayong pamaniwala at pamaminto, at awos yung kayawos, kaya kong panatilyan. Magaris ang sabla, ing lugod, ulitan korning pusuyo, kingke kong pangatiyo. Esa magkulang iti, kaya ko naman. Huli nga napin ning kabiasnan, nung di nga manong deti, balo mula ding katuruan, dapat emo daraptan, itikek kakasalanan. Haniyapin bale na magpasalamat. Malawot man, ampong malapit, miyabi-abi kayo, ampon mitipon-tipon nganing kaorasan. Bang makyabi akong magsaya ka rin kaya kong kapatad. Makanya nyuping dapta ng gawan ganap lawos king pusuyo. Ayatin kagum pamagkumbaba. Ampong tutong malasakit at une mika kapatad. Hingke kong pangatiyo. Hingke kong balang katungkulan. Eko sa malyaring titikal pong mangay na. Nune papanatilyan nyo ingatyo yung tetagan. Nanumampin ing pagsubo kadatang karing balang biyeyo ing maging matatag kayo. Hing manatili kong makatalakad ayatin tetagan na arapan ng Kristo. Kanitapin, eko mga lambot. Ayari yulat ay sadsading banalyong katungkulan. Kanita ay tangkekong paninasan, tanggapan niya karingkekong balang biye. At sinabi ng Yesus, ikpaburi ko nung nuko ka rin, maging ka rin la naman, ding anak mo, ameminto keko. Lugod na ang ponsawop, ning mayupayang ikpa keko nangan,
nanuman sa ingdelumduman, kagutgutan, king yato yung kakarinan, eko sa miyabuban, king kekong pangatiyo, manatili lang kapayapan dingatyo manali kang Yeso Kristo. Retang tutong tapat, amamin tuwampong magobro. Huling hanapin, dingatyo kang Kristo lalang parusa. Hanyapin, pakatandanan nyo iko nangan, nung tutukong at yung kang Kristo, ala kong takot na numan, ing malyari king kekong yatong kakarinan. Manatili ing kapayapan, kekong sabla. Huling at yung kayo manalik, kang Yeso Kristo. Lugod iya ampon kapayapan, hing lalakwan ko kaya kayo. Hena ako lambayan, hing kaya kayong piyarapan. Bilang kasuglungan lamang pon karagdagan, king minuna kanak. Kaya kumigit kayo. Nunemetong kami, king arapanan ng Diyos. King kaya kong pangatiyo. Kildas milat, dela kaya kayo, ding katuruan, ang ponaral. Bangilang daptan niyo. Bani ako malyaring maliliking landas na ning katuliran. Huling hanapin ning amano. Lilingapan dako king mayap. Banging malilingap king mayap. Kapilan man ay makagawang marawak. Huling itang mayap. Yung manatili karing balang puso yot kaisipan. Mananasang karing balang pamangamano yu. Detang kabyas na naning Diyos, hila ring lulwal karing balang pasbulan yu, pamyayula, karing kapatad yung mangmang, bang abalo dayti, ing tune katutuan. Dakala salamat king Diyos, dakala salamat kaya kong sablang disan ko. Makanyan kopin, miyusukan king metong alugod at metong apanamdam. Atune akong mipapagmalasakit at tunay mikakapatad. Ay mipapanyira. Nuni ing sirala rinan niye. Ban kanita maging tutu kayo at tunay biyasang alwagi king kekong pangatiyo. Dakala salamat king kanakong pangatiyo. Pamanipa ko kaya kayo. Ulitan ko. Nung makanano yung kapayapan, amponing tunay pa magsaya apamakyabe o karing kapatadiyo, itiseng manatili, nganing kapinanditan. Kapayapan kaya kongan, king pamanimuna na, ning banalay Espiritu Santo, Apostol San Pedro, adios, paitas na. Maraming salamat po sa mga batlayan na nagbigay ng pag-aaral at mensahe sa bawat isa sa atin. Naway ito po ay tumatak sa ating mga isipan at sa puso at makita sa ating mga gawa. At ngayon, upang magbigay ng mensahe at magpakilala sa ating tema, ang kautusan ay liwanag, ang utos ay tanglaw, at ang mga saway na turo ay daan ng buhay, na nasusulat sa Kawikaan chapter 6 verse 23. Ating pong pakinggan si Hermano Jesse Gomez. Magandang umaga po sa inyong lahat. Sa ating mga masisipag na opisyales, mamuntukan, Vice Presidente at kanyang miyembro. Sa ating mababait at mga gandang kabataan. Sabi pa po ni Dr. Sersal, ang kabataan ang pag-asa ng bayan. Ako po, sabi nga po ng ating mahal na Apostol Santiago, ang malayo ay nagkalapit-lapitan. Ako po hindi pa talaga mahabihasa sa Tagalog, pero pinipilit ko po na ako'y magtagalog. Ako po'y nagagalak at natutuwa at nagpapasalamat. Bakit po nasabi ko ang malapit at ang malayo ay nagkalapitan? Ako po, ang sabi po ni Direktor ng Region 4,
Ilupanga siya. Ako naman po ay Kanapanga. Dahil po galing po ako ng Canada at ngayon ako po ay Kapampangan. Kaya po sinasabi ko ako ay Kanapanga. Ako po ay natutuwa at nagpapasalamat, nagagalak. Bakit po? Sa halos po 2 dekada o mahigit 1 dekada, hindi magkapampangan ako po. Ako po makipagmanano king luntuyan sibol tagumpay nimbi. Dapat po king kapamilatanan ning lugunan ning Diyos. Mitagon ko. King 18 oras king babo ang makasakero plano. Sabi ko king kakong sa suyo daratanging anibersaryo ning sibol tagumpay nimbi. Kailangan makipagmanano tamo. Hanapin pong Apostol Santiago, king kanakong kamalayan, kanita yung sibol tagumpay biye, bundok ne po ng Tabor. Kanita po, metong na kami karing kaya nakan, ding kaya nakan kanita, rilapin, Conrading, di paring Ray, dit kami yung susunod. Bakit po kanita, meging sibol tagumpay biye? Isayang kepuke kayo, king kanakong kamalayan, yan meging sibol tagumpay biye, uli na po, ding katamong pengari, amig malasakit. Kanita po, dakalamanan daman, king sentro, kaya tayo po kanita, king kakong kumalayan. Dapat po, king kamalatan daring, masigasig daring, kaya katamong pengari, ding manandaman, alinapit. Amig paulo ka rin, kinayapla, iyapin po, ing migtagumpeda. Bakit po making biyera din kita ligtas lang biye? Kamalayan ko pa po kanita, anyang panahon na ito, nung edad ko 15 to 16 years old, itang pengari tamo, ing kung ipi, ing sakit na po ita king bitis. Apakayap ne po ning kasal pantayanan na ini. Meging sibol tagumpay ng biye, huling pong mig tagumpela. At mekaligtas lang biye. Metong niya po kanita ing sibol tagumpe, ing mundok ning Tabor, meging sibol tagumpe ning biye. Anyapin po ngayon salita ko, yaku malati yung talasuyo, ako po director, ako po presidente. Metong ko mo pong membro ning sibol tagumpe, nung makananong may tanam king puso kay sipan, at tenam dareng pengari aping malasakit king unyon na spiritismo. No ka rin lamang po miras, ding mitataka ng pong may kibalo king kunyo na spiritismo po tapong magbalik la king sibol itang kauda milunasan king kapalatana po ning sibol. Kambege po yung kanakong kasuyo niya makasakya kami king aeroplano. Pasibaywan ulitan ke, sabi ko Diyos ko, panubayan mo ko. Huling ing pangnasan ko ngay ni, buri kong makitagon, king kakatamong sibol tagumpay king kayang pamesalamat, 52 years na po. Ngayon pong panahon ni yako pa, ing mitagon, ameging talabagsalita, ayapin po nga po ni Director, I'm proud. We proud. Everybody proud for this community sibol tagumpay ning biye. Proud tamo po, bakit? Akong magsalita, lewen-lewen ko lang ang po, din kaya nakan, ne ko na po kilala. Paunakan ko na lang po nga po rin eh. Ren ka mag-anak, nganapin po ning banal, ding malawot, ni kakang lapit la. Atin pong kayarian, atin pong kandaba, atin pong miyalawang luwal. Pero po akong piyakamalawot, 18 hours ko kaya aeroplano, ba't ko Canada para magpagmanano kining pasalamat ning lunduyan sibol tagumpay ning biye. Hanapin po king kaduang migsalita ing kakatamong banal, sinabi na ing lugod. Ing lugod po atsuyamu keni, atsuyamu king bandaning guwanan, king bandaning kayli, dapat po nung megagawan masabing lugod. Nung kaluguran mo kung ana, luguran mo yung lupa mong tao. Nung kaibat po yung kayang sarili, may kaluguran, makanan mo po nga sabi yung lugod.
Ating ko pong kwento kay kayo ding misiping bale. Kanitang minunang panahon, uli nga na istungin tanaman mo, linipat siya king kanakong bakod, uling alayang lugod, kanakuya, tabasani. Dapat po misa na panahon, uling atin niya nga nakadalaga po nga nakabayin tao, ding misiping bale, yung kaya pong manok atin sa sabungan linipat siya, king sumangit bale. Kay ba't po linuto na yung tinola. Anya pong linuto na yung tinola, nga naning pengarin ng babae, anak at admeking sibing bali. Banta atak mandane po yung tinola, ilo karerang manok. Dapat po niya atad nining dalaga, ene po minuli yung dalaga. May lisos siya yung pengarin na bakit? Kasi po, isabi da nung ninuman, yung linipat, king bakod, kayani. Kaya bin po, yung malalugang panahon, pisabi dala ring dalaga pong ba ito, piyasawa na po. Kaya pin po kanita lintone po yung lugod, ipapamieno pong sabok. Lawin niyo po yung lugod. Potang dalumeng gawan agawami at mapalyarya po kita. Bisa ko pong dumaki kining kikatamong ang kautusan ay liwanag at ang tanglaw ay saway na turo ng Diyos ng buhay. Kaya po kayong Hebreo at niya naman sabi ng Hebreo 1:3. Mga kabatahan, lagay naman sa tingnan natin kung anong sinasabi. Ala po ling senyor tana po kayong October, makulata na po paniman man. Yan na po kiniking Hebreo 1:3, palibasay siyang sinag ng kanyang kalwalatian at tunay na larawan ng kaniyang pagka-Diyos at umaalalay sa lahat ng mga bagay sa pamagitan ng salita ng kanyang kapangyarihan. Ng kaniyang nang magawa na ang paglilinis ng makasalanan ay lumuklok sa kanan ng karangalan sa kaitaas-taasan. Ang ganda na po ng mga salita ng Diyos, no? Kung ito po ay magagawa natin at may sasambit la at sa ating nung agawa tala po ready. Kasi po talaga bang nahihirapan ako sa Tagalog eh. Pagpasensya mo po. Meron pa pong sinasabi dito na ang kabataan kagabi ay sinambit lang niya. Sinabi na po ng kayanakan Denny, sabi ko parehas kami palang pag-aralan ng kayanakan. Only po nga niya sinabi, dang akong maging speaker, may nigaral ko po, may masa akong ebanghelyo. Sa bagay pong gangatyo kami kin kasi po magipagmanano ko nung makananong ing simula suluning biye, mag-virtual kami po, metong ko ring membro mo naman ka rin. Anyapin po, kiniking basantaya, kiniking awit, 19, Kapitulo 19, versikulo 8. Lagay naman po sa Awit 19, Kapitulo 19, versikulo 8. Ano po mabasa, ang mga tuntunin ng Panginoon ay matuwid na nagpapagalak sa puso. Ang utos ng Panginoon ay dalisay at nagpapaliwanag sa mga mata. Lawin niyo po, din pong kautusan ng Diyos, matulid lang, dalisay la po. Metong lapong magpasaya king kakatamong puso, king kamalatanan ng Diyos, at dalisay lang nagpapaliwanag sa ating mata. Nakakita pong malinis. Dini po ilaring ka na akong kasuywan, dagdagan tala po, banta, baludala, kini pong Jeremias, Kapitulo 21, versikulo 8.
Sana po ang mga salita ng Diyos ay magawa natin. Otso po. Jeremias, Kapitulo 21, at ang bayang ito ay sasabihin mo ganito, ang sabi ng Panginoon, narito, inilalagay ko sa harap ninyo ang dahan ng kabuhayan at ang dahan ng kamatayan. Lawin niyo po ang salita na ng Diyos. Ingitamo, sasabyan, nakikatamo, alang patuguting banal, nandin po sinabi na sana po makatupad tamo. Pagawa tala ring pagawa na kaya. Pagawa tala po ring pagawa dading banal at din kaya. Yan pong oras 80. Siguro po kung napakakaban uling dakala rin bisang magsalita. Uling yung kakatamong pahimba-salamat, sibol tagumpen ng biye. Meto yung kung magpasalamat, magpuri ka. Naya ko may kita atagunan ko, king kamaltaning kaya kaming kagiwan, kabening ka na akong kasuyo. Kaya ko po masaya kong gini. Dati po yung asawa ko born na ganyan, pero gini po kasa, kaya biya ko na eh. Metong niya pong pagmarul kong gini. Sabi ko kaya, kung gusto may parahan, pag hayaw may dahilan. Sabi na pula pa kanong uniforme. Sabi ko, gangalang uniforme, tuki ka. Tinuki ka kaya puking kandaba. Ang gampong nga maka-uniforme. Pero kung ngeni, napon sinaliyang uniforme na makamaputi. Anya napin po ning katamong kabatada at director, I am proud. We proud. And everybody proud. Bakit po? Hingi tamo metong tamong matatayid, maging metong tamo king kasalpantayan no inyo na spiritismo nung makananong ding katamong pengaring apeg malasiganda ngeni po may labong ne. May nagumpeya king kamalatanda ding katamong opisyales, membro kay nakan iya po yung tagumpeni. No ka rin kamong pumuntang yan yung panahon na ini. Deng espiritista. Dakala. Makipagsangguni la po king kamalatanan ning tamong teknolohiyang gini maragul ni, mayunlad ni. Kaya pin po, yako, istong ating kong pagkakataon, rin kakatamong opisyales, sakit ko magtesto. Pangagaling daya ko. Sana ako, misa na panahon, makanyan mo naman yung gawang kuha ko. Ngayon po, hindi kayong malating talasuyo, babatyanda ko pong mayapayabak, sana po ing kakatamong kasalpantayanan magluwidya at kabit tayak ing kakatamong puso hanggang no ka rin tamang munta ka rin. Hanapin po ako kanapangga ko, kanadyan pampangga ko ngayon may kitagon ko. Happy anniversary, Sibol Tagumpay ni Pupuryan da ka, mayapayabak po kaya kungan. Salamat po. Balik ko na po yung mesa. Maraming salamat po sa iyong pagbabahagi ng oras at kalaman tungkol sa ating tema. At upang igawad ang Certificate of Appreciation, akin pong tinatawagan si Hermano Cornelio Yumul, Hermano Reynaldo Liwanag at Hermano Angelo Gomez. Union Espiritista Cristiana de Filipinas Incorporada, District 16, Area 5, Cebu Tagumpay Bay presents this Certificate of Appreciation to Hermano Jesse Y. Gomez for being the biblical speaker during the 52nd founding anniversary of Centro Cebu Tagumpay Bay. With the theme, ang kautusan ay liwanag, ang utos ay tanglaw, at ang saway na turo ay daan ng buhay. Given this 14th day of May in the year of our Lord 2023 at Centro Cebu Tagumpay Bay under Area 5, District 16, Bicol, Mabalacat City, Pampanga. Signed, Reynaldo Liwanag, STNB Vice President, Cornelio Q. Yumul, STNB President, Angelo M. Gomez, FYS President. Muli po, maraming salamat po. Dakal salamat. I am proud na napin. Yakatan kong recognition. Kaya po,
ala pong kapasalamatan nila, ala pong kagalakan nini. King kana kung pamani kay aeroplano, metong kung may parangal yan yung oras sa iti. Salamat po, Sibol Tagumpay ng Biye. May gitagong po. Salamat po niya kayong tengari ang pong kapitan, Ingino. Sana po, alang tabong sawang maminto. Salamat po, karing opisyalis, kay nakan, at iya katabong mga nakang. At ngayon, inyo pong saksihan ang aming hinahandang presentasyon para sa inyong lahat. Narito po ang kabataan at munting kabataan ng Sentro Sibol Tagumpay ng Biye.
presentasyon ming ay ni, ay para lakarameg silbing sulong, ning bawat kumuntok naman. At kare magsilbing ima, kare sa plasapili. Kin kaya kami presentasyong ay ni, sana makanyanta kayong apasayaw, at takit mihintula, karin kaya kayong balang lupa. Kaluguran at bubugayan na kayo na. Mag-umpisa, hika na akong pangabait. Inkaya kang lupang mabait, yang emo bebakit. Ika'y may silbing sandalan, karang sablang problemang karalan. Yang eni, makanyanta kang bubugayan. Kaya ka na akong mungunang pagtakbang, ika'y may silbing ka na akong dalat. Bang na naman sumbagan, ika'y ako na akong balang. Ika'y tinuro ka kong mamasa at makanyan kong hinasa. Bang nadumanig ka kong maging nasa, ing makanyan kong atamasa. Tegoy mo kami, sumahit na maling sakit. Inaanda akong gawan, ingay nga na gano'n, bangka ko mong abakin. May kintone at imbalasakit at kampos hanggang dilim. Kaya matuldo kaya magsakripisyo, diyang minsan sosobra kami at magit kaya mabisyo. Ipuso may kaya kayang makalan at dala ng luwa pang besta. Patsyadin kaya parang damang masakit, karin kaya kaya balang katawan. Ay mo ba nung nanay kaya kang gawan? Inyaking Diyos, imakabang biye at malusog ang pami kakatawan, yang may kanamong anto. Madalas maning ka na akong pamagreklamo, karang sablang bagay emo abibiya ka na ako. Tandanan mo ima, kaluguran dakat megi kang maya painda ka na ako. Igit ko kung nanay kaya kang pegdaanan, abi mo mo'y kekeng pamangailangan. Inyong pangako kung ganing aludong lari, ako naman yung maging galanti. Parang buting kaya kang pangarap, hindi ko na akong maging ganti. Datang masinando, maminalaman din kaya kang bilis. Pagbiran mo nga ako naman, magtiis at magsilbing panulong kaya ka, din ka na akong habis. Masaya ako, ika'y nagbait ka na ako. Kaya tandanan mo, hindi ay ako pa ako. Dahil hanggang turo at yang sa kalipisyo, dinan ko ang kayablasan, itiyain ka ako pangako. Sa ating butigang hilaw ng tahanan, maraming salamat po sa pagpapanatili ng liwanag sa ating tahanan. Sa lahat po ng inyong sakripisyo, sa walang sawang pag-aaruga, at walang kapantay na pagmamahal, maraming salamat po. Binabati po namin kayo ng Happy Mother's Day. At ngayon, tayo po ay dadako sa pagbibigay ng pagbati. Paalala lamang po, sa ating mga manunumpati, amin po kayong hinihikayat na ang bawat isa ay maglaan na lamang ng oras upang magbigay ng pagbati. Tinatawagan ko na po si Hermano Ray Yumol para magbigay ng pagbati at maghanda na po ang Inkayariganing Biak Choir.
papuri po at pasasalamat sa ating dakilang Panginoon. At mapagpalang umaga po sa ating lahat. Sibol tagumping biye magpasalamat. Pupugayan daw ko po. Di pa manimuna na po rin kaya katang masipag manungkulan. Hindi katang mamuntukan. Busy, gana ka rin kayang gabi. Gana ikong gang miyembro na po ng Sibol tagumping biye. Kaya yaning biye Isabela ay makipagsan metong iya. King pasalamat na po. Kaya kong 5 dekada ang pong aduang panuang pamipasalamat. Yapin po, ikayong kapatid mi, kay Tiking Sibol, ikayo yung maging inspirasyon mi naman. Uling kabalwan nyo naman, yung pinibata na po ng kayarian, anak na po ng Sibol. Yapin po, maswelo kami, kambiyan na po ng apeng nga rin matuang mamuntukan na po ng kayarian. Hanggang ini po, yamang magkakasakit siyang lumakad. Kaya bimiya po, yung kapatid yung Isabela. Muli, dakal salamat kay Kongan at maya-payabak po kaya. Maraming salamat po. At ngayon, para maghandog ng awitin, tinatawagan ko po ang Inkayarianing Via Choir at susunod na po si Hermano Richard de la Torre.
Maraming salamat po sa napakagandang boses, lalong-lalo na po sa mga Incayarianing Elders Choir. Tinatawagan ko na po si Hermano Richard de la Torre, FIS Advisor ng Baden Judea, para magbigay ng pagbati. Maghanda na po ang choir ng Bundok ng Bie. Hinlugod ning Balenodeo ang pong pamiusan metong king tangbe ning sibol ning sibol tangbe ning makanyang ke pong mamiusan metong at happy 52 anniversary po kingongan king presidente ang gano po king miyembro. Dakan salamat yan. Maraming salamat po. At ngayon, pakinggan na po natin ang choir ng Bundok ng Bie at susunod na po si Hermano August Cunanan.
sa napakagandang awitin. Para magbigay po ng pagbati, pakinggan po natin ang Bundok ng Biyaya President Hermano August Cunanan at magsadya na po ang Pamanansad King Biyaya Choir. Pakinggan na po natin ang choir ng Pamanansad King Biyaya.
Tinatawagan ko na po si Hermano Ricardo Banal Sr., Pamanansat Quimbier President, para magbigay ng pagbati at maghanda na po ang Dalaning Bia Choir. Baka nita pura sa ako pulis tula naman. Yan po. Di kami pong king Pamanansat Quimbier. Matuagi buke sa aking kayaryanan ng Bia. Pero pong bibigwa. Yan po. Nung anak no po ning Sibo Tagumpena ng Bia. Ing kayaryanan ng Bia. Panganay naman po. Karang anak na ng Sibo Tagumpena ng Bia. Ing Pamanansat Quimbier. E kung sa po mimimwa, ika yung pengari ni King Kayaryanan ni Bia. Uli pong ing anibersaryo mi, 47 years anibersaryo na yun, 10 November. So, ika yung pong pengari, iba't King Kayaryanan ni Bia, bigyan pong maraming o gastos, babalik na naman po ng Ginoo. Tirinano ko po nga ng bulan na preparasyon para magbalik kayo, mag-attend, pasalamat na po ng Pamanansat Quimbier. Bilang anak na po ng Pamanansat Quimbier, kasametong nyo kayo po. Kaming kaparadyo, king Pamanansat, king pasalamat na po, pimistamang bumi kaedad ne, ikatamang lunduyan, makanyan man po, kung toro tutuwayo, lago ya pong magtagumpe. Dakal po, dakal na salamat. At tasibayo po, maya kaya po. Maraming salamat po. Para po maghandog ng awitin, pakinggan po natin ang Dalaning Bia Choir at susunod na po si Hermano Leonardo Corpus.
Maraming salamat po sa napakagandang awitin. Para magbigay ng pagbati, pakinggan po natin si Hermano Wilfredo Corpus, Dalaning Bia President. Maghanda na po ang tatak ng Bayong Bia Choir. Magandang umaga po. Andito naman tayo para magdiwang ng 52 na po, no? Nung una kong pumunta rito, bata pa ako. First anniversary ng Sibol po. Ang sentro natin, Kawayan. Baka akala nyo, baguhan po ako, hindi po. 7 years old po ako nung makating dito. 1970s. Opo. Opo. Mga 1971 po. Ngayon po, ang buong tanan po ay bumabati ng happy anniversary, 52 anniversary po ng Sibol Tagumpay Ningye. Sana po manahan sa ating puso ang pagmamahal, kababaang loob at karunungan. Yun lang po. Maraming salamat po. Maraming salamat po. Pakinggan na po natin ang tatak ng Bayong Bia Choir at maghanda po si Hermano Rod Angeles.
Maraming salamat po sa napakagandang awitin. Para magbigay ng pagbati, pakinggan po natin si Hermano Rod Angeles from Centro Tauling Hapunan at maghanda na po si Hermano Junior Corpus. Pubugayan ka, balen may magpasalamat king Alawiti, Sibul Tagumpay Biye, iti ang 52nd anniversary. Patunay mo na yung tagumpay at siya teka. At po pero yung kaya katamong anniversary na mission na paano tamo, yung pagal, chipen, buyat, po, pamagsadya. Hayagin po rin kaya katamong kapatid Kenny, pakantala po ba, anta po bila po itang pasibayan po yung kaulingan po ng magisan meto niya po, kaya kayo, kaya kayong happy anniversary. Takal po salamat. Maraming salamat po. Pakinggan po natin si Hermano Junior Corpus from Tatakning Bayong Biye at maghanda na po si Hermano Abraham Cortez. Maya-maya po, kaya tamong malong ng Diyos. Ang timurin po kaya kayo, pinarin po kapatid, isang pantayanan. Kung kaya kami mamuntukan, kaya po balo ng mga tiyo, kaya po kami rin taging kaya akong tinawag sa tagayin ba po. Yung po tatak di Bayong Biye, Maxen Metong niya po, kaning 52 anniversary ng Sibul Tagumpay Biye. At sana po, lagi tayong tanang kaya puso tamo, itang pamigakaligod, po pamagbigayan. Yan pong masakit kayong tao. Dakang pong salamat. Maya-maya po po si Bayan. Maraming salamat po. Para magbigay ng pagbati, pakinggan po natin si Hermano Abraham Cortez from Bundok ng Bitanya. At maghanda po si Hermano Abel Sarmiento. Ang magandang umaga po sa inyong lahat, mga kapatid, lalong-lalo na po sa ating mahal na Panginoon. Ang Bundok po ng Bitanya ay nakikisa sa inyong pasasalamat, Sibul Tagumpay Biye. At kami po ay nagpapasalamat din sa mga dumalo sa aming pag-anibersaryo ng nakaraang linggo. Lalong-lalo na po sa mga kapatid natin galing malalayo sa kaaryan ng Biye. At muli po, ang magandang umaga sa inyong lahat. Maraming salamat po. Para magbigay po ng pagbati, pakinggan po natin si Hermano Abel Sarmiento, Area 4 President. Po. Happy anniversary po. Ilang taon na po ang sentro natin? 52. So halos kasing edad ko. So happy anniversary po sa inyo, mga miyembro ng Sibul Tagumpay Biye. Pagpati po mula sa Area 4. Nakikiisa po kami sa inyong masayang anibersaryo at nakikita natin na ang pag-unlad dito ay hindi humihinto dahil baka next year nandun na sila sa bago nilang building na napakalaki. So maraming salamat po muli sa inyong lahat at magandang umaga. Pinaglayo man po tayo ng distansya, ngunit pinagsama naman po tayo ng impluwensya. Kung kaya nagpapasalamat po kami sa lahat ng dunduyan na nakiisa sa aming pasasalamat. Inkayarianing Biye, daunganing kaligtasan, daunganing Israel, Balen Judea, Bundok ning Biye, Pamanadsit king Biye, Tatak ning Bayong Biye, Dalan ning Biye, ing sulunan ning Biye, Tatak ng Espiritu Santo, Sibul ng Kabyasnan, Tauling Hapunan,
Balen ng Sodo, Bundok ng Bitanya. Para po sa pangwakas na pananalita, akin na pong tinatawagan ang Pangulo ng aming lunduyan, Hermano Cornelio Yumod. Sa Diyos po ang kapurian. Sa umaga pong ito ay ating pong nasaksi ang pasalamat po ng Sibol Tagumpay. Mula kagabi po ay marami na po ang mga kapatid na bumabati at nakita po natin yung ating pasalamat. No? At hanggang ngayon po, mahinit pa rin yung mga pakikiisa ng ating mga kapatid sa pananampalataya, kasabay po ng hinit ng panahon. Pero wag po kayong mag-alala. Dahil nasa Sibol po kayo, kung naiinitan po kayo, hingi lang tayo ng tubig para maibsan po ang ating pagpawis na po. So, ang ating pong pasalamat ay tinanggap ng ating Diyos, nakagaya po ng handa ni Abraham nung siya po ay naghalay ng kanyang pasalamat sa ating Diyos, Ama. At sa ngayon po, ganun din tayo pong mananampalataya sa ating kapatiran. Ang ating pong mga naririnig mula kagabi hanggang ngayon ay parang mga tinig ng mga anghel, lalo na po pag nagkumakanta po yung ating mga kabataan at nagbibigay aliw sa atin. No? Naiibsan po yung ating katawan kahit man po ito'y pagod. Nawawala po yung pagod sa ating katawan. Dahil po binibayaan po tayo ng pag-ibig ng Diyos na siyang tali ng ating pagkakaisa. So, sa umaga pong ito, ang Sibol Tagumpay po ay sa kanyang pagdiriwang, no? Sa kanyang 52nd anniversary. So kung titignan po natin sa lahat po ng mga sentro na sakop po ng Sibol, ito po ang kanilang magulang. Siya ang tumatayong ina, siya ang tumatayong tatay o ama. So kaya po, sa umagang ito po ay ayahan niyo po akong batiin ko po kayo ng Happy Mother's Day po sa lahat po ng mga mother. Palakpakan po natin ang ating mga ama o magulang. Yan po, no? Yung ating pong mga magulang, lalo na po yung mga ina, pag kanong-kanong po nila yung kanilang mga anak, talagang kahit ano po yung kanilang kaya po nilang gawin kahit ano para lamang po sa kanilang mga anak. So kung titignan po natin yung ating mga magulang na ina ng ilaw ng tahanan po, ang ating mga magulang na kung tignan mo po yung bata, no? Kung ano po ang pangangailangan ng bata, ay siya po ang ibibigay ng ina. Dahil po mahal niya ang kanyang anak. Ganon din po ang Sibol Tagumpay kung paano po yung pag-ibig ng Sibol Tagumpay sa kanyang mga nasasakupan. Ibinibigay din po ang pangangailangan ng ating mga kapatid, hindi lamang po sa mga material na bagay, kung hindi sa spiritual na pangangailangan po. So, siya po ang tumatayong ina. Yung kailangan po ng ating mga ibang mga lunduyan, yung pong makakaya niya pong ibigay, talagang gagawin po ng Sibol. So, yung pong lahat ng narinig po nating mga parangal, no? Una po nating pinaparangalan ang ating Diyos. Siya po ang una ko pong pinaparangalan sa umagang ito, dahil kung hindi po sa Kanya, wala po tayong lahat dito. No? Ang Diyos po, siyang may kagustuhan nito. Ang Diyos po, siya ang nagpili o siyang pumili sa atin
no? Na kaya po tayo ay nandirito, kahit po mahinit yung panahon po, nagkatipon-tipon po tayo upang parangalan po natin ang ating Ama na Diyos na nasa langit po. Ibinibigay nating buo yung ating sarili. Tinitiis po natin yung malisagan ng panahon, mahinit na panahon, tinitiis po natin para ipakita lang po natin kung gaano nga po tayo katapat sa ating Ama. So ngayon po, sa umaga pong ito, akin din pong kagabi po hanggang ngayon, pinaparangalan po ang sibol, lalo na po yung mga nanunungkulan. Lagi po sinasabi si Pangulo, yung buong mga direktor po natin, kagabi bisita po natin, at yung mga pangulo po ng mga iba't ibang lunduyan sa umaga pong ito, nakasama natin. So ako naman po, bilang Pangulo po ng Sibol Tagumpay BIE, akin din pong pinaparangalan ang aking mga kasamang mga opisyales. So sila po ay masisipag sa pamumuna po ng ating bise ng Sibol Tagumpay BIE at yung pong lahat po ng mga miyembro po ng Sibol mula po sa mga kabataan. Yan po, hindi po araw yung kanilang paghahanda, kung hindi linggo po ang kanilang pinagandaan po ang ating anibersaryo. So proud po kami mga kabataan. Saludo po ako sa inyo at sa ating mga miyembro po ng Sibol Tagumpay BIE. Ako po ay sumasaludo sa inyo na talagang masisipag kayo. No? So, yun po. Ipagpatuloy lang po natin yan. Kasi hindi po sa 52 years magtatapos yung pasalamat po natin. So, mag-extend pa po yan ng mahabang panahon. Kagaya po, ang Sibol Tagumpay BIE, dahil Sibol po, yung ating mga kabataan, munting kabataan, pasensya na po kayo. Dahil po Sibol Tagumpay BIE, sumisibol din po yung mga kabataan. No? So, talagang pinapakita po sa atin na talagang mula po sa ating mga magulang hanggang ngayon po. Mula noon hanggang ngayon, hanggang sa darating na panahon po, sana po ang Sibol ay papatuloy na magpapatuloy sa kanyang magagandang gawain, lalo na po sa ating pananampalataya. Lahat po ng mga kapatid po natin, hindi lamang po dito sa atin nandirito ngayon, mga kapatid nating nasa ibang bansa po, sa labas ng bansa, at binabati ko rin po kayo ang 52nd anniversary. Lahat po ng miyembro ng Sibol Tagumpay BIE, nagpapasalamat po ako mula po sa aking kaibuturan po ng aking puso, ang taus-pusong pasasalamat sa suporta po ninyo sa ating pasalamat na 52nd anniversary. Wala man po kayo dito, pero patuloy pa rin ang inyong suporta sa ating pananampalataya, lalo na po sa Sibol Tagumpay BIE. Hindi po ako magsasalita na ininim ko po kung sino po sila, alam po nila. No? Yung lahat po ng miyembro natin nasa labas po ng ating bansa, magandang umaga po. At sa ating po mga kapatid na nandito po, sa ating mga opisyales, so pasalamat po ako sa inyo. Lalo na po, bago po ako magtapos, sa ating po mga kapatid na nangangasiwa po sa ating barangay, dahil po humingi rin po ako ng tulong sa kanila. Lalo na po sa pamumuna po ng ating barangay captain, dahil po sa mga bantay bayan po natin, no? Na-inform ko po sila na tulungan po tayo dito po sa ating pasalamat, dahil po ang dahanan po ito ay nagiging busy po, no? Sa panahon po ngayon. So maraming salamat po sa mga kapatid po natin na nandito po. Ay ang Diyos po ang baalang sumukli sa inyong mga ginawang ako wala pong maigaganti sa inyo. Pero ang Diyos, sobrado po, may isusukli po sa ginawa niyong mga kabutihan, lalo na po sa umagang ito. Palakpakan ulit po natin ang ating Panginoon. Siya po lamang ang ating Panginoong Diyos na buhay at magliligtas sa atin. Maraming salamat po.
So, Madam. Maraming salamat po. Bilang pangwakas na panalangin, tinatawagan ko po si Hermano Nelson Bulaon. Hello. Kalakat taong po at manalangin tayo. Malugod ang mapagpalang kakamingin. Ine pong kayabakan, alala pong kapupusat ng kekeng kapasalamatan. Lalong-lalo na po iking sablang anak mong mikakapatad. At makanyang kepong miriyabi at mitipon-tipon. Malawot man at malapit. At makanyang lapong mekiyagom. Lalong-lalo na po king kekeng kawarasan at iking kekeng mundo. Ikpong banal, o ni po ing kekeng pasasalamatan. Lalong-lalo na po ing kekeng lundoyan sibol tabong pene po nimbiye. Lalong-lalo na po rin kekeng kapatid, mekiagum at mag-isang metong, lalong-lalo na po rin miyayalawang lundoyan, malapit man at malaw, makanyan nila pong akayabi king kawarasan na iti. Ipong banal king oras iti, makanyan nila pong dindam yan turo at aral na po rin banal na espiritu. Ang gana po rin kekeng kapatid at apagsalita king kawarasan na iti. Ginoo sana po, makanyan lang misimpan ka rin dolan dara po dengkek ang pusot kaisipan. Bang makanyang poking aldo bukas, lalo kaya pong magit lumakad at maminto king kekang kaburyan. Ipong banal king kaorasan na iti, makanya pong mayari king kekang pamitipon, king kayabakan na iti, at makanya lang pong mekapangan, dengkek kaang espiritu, lalong maigit, ita pong kekang apagkainan, makanyan lanong pong makapangan, din kakang laman mi, bang makanyan labong medinan, sikanan, at versa, karing keke, pamikakatawan. Ginoking kaorasan na itibayo kaya po mikakawani, nung ninuman po ingating kainan, o bibit problema o kapanamdaman, king karla pong pamikakatawan na iti Diyos ko, makanyang pong panalangin, makanyan mepusa ng iduang itapong kekang mapagpalang gamat, bang makanyan mapusa ng tagilan tunggal-tunggal kita pong kekang lihim. Bang makanyan mapusa ng aplusan nung nanuman po itang manulipan king kekeng pamikakatawan. Bang makanyan mapusa ng lubasan king kekeng pamikakatawan king kawarasan. Ikpang banal makanyang kularang pong pasalamatan lalong-lalo na po rin kekeng pingaring memondasyon king kekeng kasalpantayanan. Lalong-lalo na po rin kekeng papiangaring mapilambang makatahagan, akayabe miging kaorasan iti. Ang gana po ikparet ang matsuging karelang kubong tuknangan. Ang gana po rin ang matsupukin dasya ng pagkiran. Ikpasa na po king kaorasan iti, makanyan mo po sanang di ng karagdagan paking karalapong biye. Bang makanyan milawa po sanang akayabe ikin sablang anak mo. Ang gana po rin karelang pamilya king kayabakan iti. Ginoo dakal pong salamat king kaorasan na iti at makanyana kaya pong muli at mikawakawani. Lalong-lalo na po pa, watang magsikubli kami kareng kekeng kubong tuknangan. Oren po rin kekeng malaking sakayan, Diyos ko, bendisyonan mo po king aldot bengi. Makanyan mo po sanang panimunan king kekeng dadalahanan. Ginoo nung makanano mo pong etat kapayapan at miras king kekeng bale santuaryo. Diyos ko, sana po potang magsigubila karelang kubong tuknangan. Makanyan lang ang pusa ng miras kabayapan ng bawat metong at metong kekami. Ginoo dakal pong salamat. King kaorasan na iti orat ang upurit ang kekeng samo at dalangin. Ginoo makanyan mo ang pusa ng tanggapan mabanglunghain king kekang banal mong arapan. At makanyan miyanang pong Diyos kong tangkapan. Ita pong kekang bendisyon at pamipala. Itingang po ipapamilatan mingang po kekang sabla. Bagumpisa ng ngeni ang gamang po kinukas. Yan nasa. Manatili po tayo sa ating mga